Welcome to Filipino Cooking Time. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated sa aking bagong videos. Ito na guys ang ating ingredients. Kailangan natin ng cocoa, all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, butter, sugar, fresh milk, water, vanilla, and eggs. Sa dulo ng ating video, nandun ang complete recipe. Ito na guys, ang ating gagawin. Sift natin lahat ng dry ingredients ng 3 beses. Yung all-purpose flour, baking powder, baking soda, at salt. And then, set aside natin. At pati na rin yung cocoa. Bakit kailangan natin i-sift? Para matanggal yung kanyang lumps. O may mga tira-tirang mga buo-buo, matatanggal natin. Kasi hindi siya maluluto agad yan. Guys, dito pala sa paggawa ng ating cupcake, chocolate, ang ginamit kong cocoa ay yung alkalized cocoa powder. Huwag kayong gumamit ng local brand kasi hindi siya maganda at masarap ang lasa. So, sunod natin gagawin is tinatawag natin creaming method. I-cream natin yung sugar and then yung butter. So, ang kulay ng butter ay magiging light color. If it's a creaming method, rubbing 1 or 2 ingredients in a bowl with the help of the wooden spoon or pwedeng gumamit tayo ng electric mixer to make the fluffy mixture. The creaming mixture should have both smooth and grainy particles. So, ganoon lang guys ang gagawin natin. That is the creaming method. So, sa gagawin natin guys ay add natin yung itlog. Gumamit ako ng extra bowl para malaman natin kung yun ay pwede pang itlog o hindi. Para kung siraman, pwede natin itapon ito agad. So, ganun lang yung technique para hindi masira yung ating butter. So, gagawin natin is i-add natin yung liquid, yung ating milk and then water. So, ginawa ko guys sa ating fresh milk. Kung wala kayong fresh milk sa bahay, you can use the evaporated milk and then water. 1:1 kung tawagin. Halimbawa, 1/2 cup ang kailangan natin. So, kailangan natin ng 1/4 water and then 1/4 evaporated milk. Ganun ang paggawa ng fresh milk or tinatawag nating substitution. Ang susunod na gagawin natin ay mimix natin yung dry and liquid ingredients. Yan. Ang technique na gamitin natin ay stirring method lamang. Pag sinabi ng stirring, it is often done with a wooden spoon
rotating in through mixtures as long as necessary, usually until the ingredients are combined. So, if in case na meron kayong hand mixer, pwede kayo gumamit ng hand mixer, dire-diretso lang yan. Medium high lang ang gamitin natin. Guys, arrange na natin yung ating line. Ito yung mga paper cup natin. Tapos, sunod natin ay yung ilalagay natin yung butter sa ating dispenser o butter dispenser. If in case guys na wala kayong butter dispenser, pwedeng gumamit ng pastry bag. Kung wala namang pastry bag, mas maganda gumamit kayo ng ziplock. Pero kung pwede rin plastic labo kung tawagin sa atin.
Tapos, sprinkle natin yung ating chocolate chips. Pwedeng gumamit ng white chocolate chips or dark chocolate chips. So, we are going to bake around 20 minutes or pag insert natin yung cake tester, ito ay malinis na or pwedeng gumamit din ng toothpick. Ayan. Ito na guys ang ating complete recipe ng ating buttered chocolate chips cupcake. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para lagi kang updated sa bagong videos. Thank you very much. God bless you!